Angkol! Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Angkol! Tagol! And Tita Tanya Chinita. Nahuli ko pong kachat ng asawa ko ang ex niya. Feel good morning sa lahat ng avid listeners at viewers sa programa Mga katas ng nakalipas. Tawagin nyo na lang po akong Pearl. Single mom mula sa Pateros. Pagkatapos po ng high school ay nakilala ko si Kian. At sa loob po ng 13 taon bilang live-in partner, ay nabiyayaan po kami ng 2 anak. Kahit nahihirapan sa buhay, ay lumalaban po kami at masaya ang aming pagsasama. Pero nung nag-first birthday po ang aming bunso, doon na kami nagkaroon ng laging pag-aaway. Lalo na po nung nahuli ko siya, nakachat niya yung ex niya na nasa Canada. At dito na nga po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. yun, makipag-chat ako sa ex ko. Ha? Sa'yo ko Hindi kaya mo pa gawin. kasi alam kung ano ang rason. Kung bakit ako nakipag-chat. Kahit ano pa ang rason. Pa! Ang dami naman pwedeng kausapin. Bakit dyan ka pa sa ex mo nakikipag-usap? Hindi mo man lang inisip yung nararamdaman ko. Sa'yo ko kaya gawin yan. Napaka-ano mo? Alam mo, ang tagal na natin nagsasama, ngayon mo lang ginawa sa akin yan. Hindi mo maiiwasang hindi ako magselos at hindi ako magtanong. Ex mo yan eh. May dati kayong koneksyon. May tinanong lang ako kay Dayan. Ano masama doon? Ano? Nag-inquire lang ako. Ano tanong mo? Pwede mo namang i-chat GPT. Tsaka Google, patanong-tanong ka sa ex mo paraan naman. Pakita mo kung sino ka. Shh, anak, huwag kang mangialam ha. Usapang matanda to. Hindi, alam ko na po yan eh. Bantayan mo nga yung kapatid mo doon. Bonso, wag ka maingay. Hindi ako makamarites. Hindi ako makamarites kay papa't mama. Wag ka maingay. Kinagat mo pa ako. Aray! Huy! Dali mo na nga yung kapatid mo doon. Sige, Papa. Pero baby, dito lang tayo. Hindi ako makamarites eh. Ano, Papa? Ha? Andiyan yung mga bata, inaaway mo pa ako.
Sinong may kasalanan? Ngayon ako pa may kasalanan? Nang away ako? Kung wala kang ginagawang masama, hindi ako mang-aaway. Wala akong ginagawang masama. Tinatanong ko lang si Dayan paano yung proseso mag-Canada. Kasi malay mo. Gusto ba natin ganito na lang yung buhay natin? Malay ko pag nalaman mo kung paano mapunta ng Canada, dun ka sa kanya? Hindi. Kiyan, ang daming pwedeng pagtanungan. Tigil-tigilan mo nga ako. Ang daming pwedeng pagtanungan paano mapunta ng Canada para magtrabaho. Ang laki ng Canada, Pearl. Hindi tayo pupunta doon sa kanya. Ang laki ng Canada sa kanya mo tinatanong sa ex mo! Wala na akong ibang kakilala ng Canada. O ikaw, baka meron ka. Masama o sige na, hindi na. Okay. Hindi na tayo mangarap umalis ng ibang bansa. Hindi yun ang sinasabi ko. Hindi ko gusto mo sinasabi. ganito lang eh. O sige. Para wala ng away ko naman. Masyado naman to. Nakakainis kasi. Ex mo yan eh. Hindi mo maiiwasan. O hindi na nga. Hindi ko na nga i-chat. Tama na nga. Ganyan din ako. Gaganti din ako. Daan mo. Ay, Tama na yun. Huwag mo. Kasi naman eh, nakakainis ka Huwag ka kasi. na nga magalit. Hindi ko na i-chat. Promise. Promise Tatanong lang ako. Inquiries lang yun. O di, hindi na. i-chat. Hindi na nga eh. O na magtampo. Hindi na. Indian mga bata eh, pagtulog. Tagal pa niya matulog. Itirgas na natin yan. Sige. Huwag ka maano. Papa, ano yung itirgas? Anak. Maglaro mo na kayo ni baby sa labas, anak. Kuchi. Ice cream yummy. Ice cream good. Sige, alik ka na dito. Hindi na ba? Baba. Sige mo na. Papa. Diyan lang kayo ha. Alam mo Huwag na kayong si Jinjin. Diyan kayo manood lang kayo ng TV dyan. Papa, lakasan ko yung TV! Alik ka na ma. Alik ka. Alik ka na dito. Sa 13 taon po naming pagsasama, ngayon ko lang nakita yung medyo kakaibang ugali ni Kian. Isang araw po, bigla na lang siyang nawala. Hindi sinabi sa amin ng mga bata kung saan siya pupunta. Sobrang nag-alala po kami. Parang mga 2 weeks po yun. Mars, baka na, kung ano na nangyayari kay Kian, baka namatay na yung Diyos ko, bata pa mga anak ko, Mars. Alam ko yung asawa mong si Kian na hindi naman kayo pababayaan noon. Mars, oo nga, pero tinan mo, alam ko naman, hindi naman kami pababayaan, pero sana bumalik na siya. Di ba nag-text? Di ba nag-post sa FB kung nasan siya? Hindi, wala, Mars. Walang paramdam, Mars. Paano ba tulungan? Grabe naman siya 2 linggo. Ano bang ginawa niya? Mars, hindi ko nga alam eh. Parang napansin ko Ipa-blatter na natin. Oo, Mars, samahan mo ko pa-blatter natin. Punta tayo sa pulis. Paano ba maghanap ng nawawala? Punta tayo sa pulis. Tara, samahan kita. Ha? Let's go, punta tayo sa pulis. Sige. By the power vested in me, I am the policeman. SPO, ano po kayo? SPO 10, 11, 12. Tatlo yung award ko kasi. Sir, SPO 10, 11, 12. Ano po kasi? Nawala yung asawa niya. SPO 10. Yung asawa mo. Andiyan sa tabi-tabi. Kasi kung may karamaldumal na nangyari dyan, dapat nabalita na yan. So, ang taong... Malay niyo po sinilid sa sako. Ang taong hindi nagsasabi ay hindi mahanap. Ano pong ibig niyo sabihin? SPO 10 2024. SPO 10. Ano po ibig sabihin? Ulit ka! Ha? Ano ibig sabihin? Ano ibig sabihin mo, SPO 10? Dinadaan niyo po kami sa matalinghagang salita. Tawagan nyo na lang kung gusto nyo. Baka makausap. Kung alam ko, kung natatawagan, sana hindi na ako nagpunta dito sa polis. Inuutusan niyo ako ng gagawin. Inuutusan ko nga kayo. Mars, sa police station tayo, Mars. Nakakainis eh. Tinuturuan niya ako ng gagawin. Siyempre natawagan ko na yan. Wala nga. Ma'am, gusto mo ba matulog dito, ma'am? Sa silda 2? Bakit yung kukulong? Ano violation ko? Shouting at SPO 10.
Please, Esmeralda, please. Esmeralda. Ma'am, tatawag din yan. Yan, may tumatawag sa'yo. Mars, Sagutin mo na muna ako na bala. Esmeralda, sasagutin ko muna. Ulit. Sagutin mo muna yan, ma'am. Hello? Hello? Kian, ba't ngayon ka lang tumawag? Anong nangyari sa'yo? Asan ka? Teka lang, relax ka lang. Ba't ako magre-relax? 2 linggo ka na hindi nagpaparamdam. Diyos ko! Mamamatay na ako sa pag-iisip! Relax ka lang, okay lang ako. Paano ako magre-relax? Asan ka? Andito ako sa Baguio. Mag-usap na lang tayo pag-uwi ko. Baguio? Ang ginagawa mo sa Baguio? Nag-unwind lang, may iniisip lang. May malalim akong iniisip kaya nandito ako. Bakit di mo sa akin sinabi? Kung mag-alala, ako lang naman na pumunta dito. Bakit? Hindi ko maintindihan ba't andyan ka at di mo sinasabi sa akin? Pa! Mag-usap na nga tayo pag-uwi ko, okay? Kailan ka nga uwi? Uuwi na ako bukas. Okay? Pa, okay ka lang ba? Okay lang ako, sige na. Okay ka lang ka ba? Sigurado ka? Okay lang ako. Mahal na mahal kita, Papa. Mahal na mahal kita, Papa. Sige na, babay na. Okay? Papa, mahal na mahal kita. Sige na, babay na. Bukas mag-usap tayo. Ha? Opo. I had no choice. Pasensya ka na kung hindi ako nagpaalam kasi... Papa, mahal na mahal kita, Papa. Kala ko, may masamang nangyari sa'yo, Papa. Pinapatawad na kita sa mga kasalanan mo. Huwag mo na lang gawin ulit sa akin yun, Papa. Papa, hindi ko kaya pag Kumusta mga nawala bata? ka. Papa, ako yan. Papa! Sinahanap ka po ni Baby! Papa! Yung turo ko sa'yo, Baby, yung kanta. Yung babaero mo. Papa, may bago po siyang alam. Papa, saan ka galing? Baguio? May dala akong Baguio? strawberry jam at saka ubi jam. Peanut brittle po meron. Meron din para sa inyo. Igurot. Wala, ano yun? Igurot po. Ay, hindi bawal yung dalhin na. Bawal po ba yun? Sige na, sige Kasi na. matatango silong na igurot eh. Baka pwede po sa akin. Papa. Kung bata talaga. Uy, bata ka pa. Sige na, dun muna kayo. Mag-usap kami ng mama mo. Papa, Mama, okay ka lang? Tingnan ko nga may gasgas ka ba? May ganas ka? Pearl, ano ba? Parang pumayat kay Pearl. okay ka lang ba? Mag-usap nga tayo. Napagdesisyonan ko na aalis na ako, mag-Canada na ako. Pero wag mo lang isipin kung pupunta ako dun sa EXA. Hindi. Naghahanap ako ng ibang, may agency akong nalapitan. May kaibigan ako dun. At natulungan niya ako. Kailangan ko itong gawin para sa atin at sa mga anak natin. Naintindihan mo ba ako? Papa, wala naman akong iniisip na masama sa'yo, pero parang biglaan naman. Umalis Ito ka lang yung parang surprise biglang ko sa'yo eh. Ha? Surprise ko sa'yo at sa mga anak natin. Pagdating ng panahon, kukunin ko kayo. Doon na tayo. Papa, pero... Kasi simple lang yung buhay dito sa Pilipinas. Gusto ko mas maging maayos. Gusto kong mabigyan ng magandang kinabukasan yung mga anak natin. Lalo ka na. Papa, opo, bayag naman ako, pero wag mo nang ulitin yung bigla kang mawawala kasi parang mamamatay ako eh. Papa, mahal na mahal relax kita. ka lang, Pearl. Pati mga bata, mahal na mahal ka. Oo, mahal ko rin kayo. Kaya ako nga ito ginagawa kasi sa tingin mo ba gusto kong umalis? Umiyak, huwag ka na umiyak. Naiintindihan kita. Papa, Gusto ko lang itong gawin para sa atin, para Salamat. makaahon tayo. salamat Papa. Papa, salamat ha. Papa, salamat. Ingat ka lagi ha. Mag-iingat ka. Tatawagan mo kami lagi ng mga bata. Ingat mo. Sa mag-ingat ka rin dito. Papa, mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita. Mahal ko rin Ingat ka, kayo. Papa. Opo. Sa pagdating ko doon, pag naka-establish na ako sa Canada, kukunin ko na kayo. Okay? Papa, wag mo
nang isipin yun. Mahalaga, okay ka ngayon. Nag-alala ko na sobra, ha? Huwag ka na mag-alala. At salamat at naintindihan mo. Papa, love you, Mama. Hi. Sobrang laking pasasalamat ko po. Dahil kaya pala siya umalis ay mambigat ang pinagpaplanuhan niya. Para sa aming pamilya at para sa kinabukasan ng mga bata. Hanggang nakaalis na nga po si Kian pa Canada. At makalipas po ang 3 taon, ay dito na po tumambad ang masakit na katotohanan. Kian, Makinig ka nga muna. Hindi tayo magkakaintindihan eh. Kian, ang sakit ng tip ko, Kian. Kian, ulitin mo nga at baka nananaginip lang ako. Ulitin mo sa... Kian, buntis yung ex mo. Nabuntis mo yung... Explain ko sa'yo. Papa. Sorry ha. Pasensya na pero siguro nga panahon na para malaman mo yung katotohanan, Pearl. Kasi naalala mo nung nagbagyo ako. Nagpakasal kami. Nagpakasal kami ni Dayan. Kasi pangako niya sa akin na makarating ako ng Canada pagpakasalan ko siya. At ginawa ko yun para makarating dito. Pasensya, hindi ko nasabi sa'yo na pinakasalan ko siya dahil alam ko namang hindi ka papayag eh. Pero wala na, nandyan eh. Buntis siya. Asawa ko siya. Pero huwag ka mag-alala, hindi ko papabayaan yung mga anak natin. Magpapadala pa rin ako ng pera para sustento. Kian, tumigil ka na! Tumigil ka na! Tumigil ka na! Hindi namin kailangan ng sustento! Ang kailangan naman ikaw! Dinudukdukan mo sa akin yung para sa kinabukasan, pero iniwan mo din kami! Iwan mo kami, ayop kayo ng ex. Hindi kita masisisi kung... Huwag mo na akong sabihan ng mga ganyan salita! Wala nang kwenta yan! Hello, Pearl. Alam ko galit ka. Pero isipin mo na lang yung kinabukasan ng mga anak natin. Hindi ko kayo pababayaan. Pangako ko yan. At alam naman ni Dayan yan, nag-usap na kami. Kaya hindi ko gusto, hindi ko kailangan marinig yan. Ang kailangan ko, umuwi ka sa amin. Pero nagpakasal ka na sa ex mo. Bakit mo yan ginawa? Ito lang yung tanging paraan ko para makaalis. Makapunta ng Canada. Ayoko na ng ganyang buhay. Gusto ko ng marangyang buhay. Gusto ko mabigyan kayo ng kinabukasan. Pinagbalik mo yung mga bata sa ex mo, Kian. Hindi ko naman kayo pababayaan eh. Padadalang Kian, kita. kailangan ka namin. Hindi yung pera. Hindi yung marangyang buhay. Hindi namin kailangan ng ganon. Ikaw kailangan namin, Kian. Kian, bakit mo ito ginawa? Kaya ginawa ko naman na lahat. Kian, inintindi kita, inunawa kita. Bakit mo ko ipinagdakasalan ni Kian? Kian, hindi mo ako ba mahal? Hindi mo ako mahal, ha? Mas mahal mo yung ex mo kasi pinakasalan mo. Ako, tagal-tagal ko inintay makasalan mo ako. Hindi mo ako pinakasalan. Pinakasalan mo yung ex mo. Pinakasalan Pasensya ka na po. At tagal-tagal ko na naghihintay magpakasal tayo. Hindi pala ako yung iniintay mo! May iba ka palang inaantay! Tawarin mo ako, Pearl. Kian! Siguro naging makasarili ako pero para din naman to sa inyo eh. Para rin sa mga anak natin. Kaya pasensya ka na. Tama na, ayoko na marinig, ayoko na.
Diyos ko, ayoko na. Sobrang sakit na to. Sobra na! Sobra na! Earl! Kaya, Diyos ko! Tanda ang Pasko sa Love Radio. Basic!